Magandang araw! Ako si Binibining Menya at ngayong araw, ang ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa halimbawa ng epiko. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood! Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa halimbawa ng epiko. Simula o introduksyon. Si Lam-ang ay isang batang may kakaibang katangian. Nakapagsasalita agad pagkasilang pa lamang. Munod, ipinakilala rin ng tagpuan ang Ilocos noong panahon ng mga ninuno kung saan mahalaga ang tapang at dangal. Hinanap ni Lam-ang ang kanyang ama na si Don Juan na nawala matapos. Para naman sa ikalawang bahagi, napag-alaman ni Lam-ang na ang kanyang ama ng mga igurot. Siya mismo nga naglakbay para ang ama. Sa kanyang paglalakbay, humarap siya sa maraming kabilang ang mga nanilalang at mga gumamit din siya ng kakaibang kapangyarihan at tulong mula sa mga mahiwagang nilalang. Nilam-ang ang mga igurot at matapang niyang ang mga. Sa isa pang bahagi ng kwento, sumisid siya sa dagat upang hulihin ang rarang, isang uri ng isda, para sa kasal nila ni Ines Canoyan. Dito naman siya at ng isang dambuhalang isda. Sa tulong ng mahiwagang tandang at aso, muling nabuhay si Lam-ang. Para naman sa ikaapat na bahagi, ang wakas, resolusyon o katapusan, matapos ang mga nagpakasal si Lam-ang kay Ines Canoyan. Naging masagana at masayang kanilang pamumuhay. At si Lam-ang ay patuloy na iginalang at hinangaan sa kanilang lugar bilang isang dakilang bayani. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam! Paalala, ang wikang Filipino ay mapagpalaya, atin natin itong gamitin, mahalin at mas paunlarin.